So can you give some examples of this reliability and validity psychometric properties of the test? O, can you give some examples? Can you give some insights? Sir, ang pagkakaalala ko po, ang ibig sabihin po ng reliability ay ganito. Sir, ako po, hindi ko po alam kung ano po yung reliability na yan. Sir, alam ko po yung validity na yan. Actually, yan. Maglagay kayo dyan sa info messages natin. Yan naman yung request ko sa inyo. Yan. Sir, hindi ko po talaga alam yung reliability and validity na yan. Okay lang siguro na. Pero yung nakakaalam ko, give kayo ng examples para mabigyan ko rin kayo ng points. O mag-google naman kayo ngayon. Tapos mag-respond kayo dyan sa info messages natin. Yan. Ako na yung nagmamakaawa para mabigyan ko rin kayo ng grade. So meron tayong tinatawag na parallel form reliability. Ito yung tinatawag natin minsan na set A, tapos set B. Halimbawa, okay, sa group 1, ang ibibigay ko sa inyo ay yung set A. Tapos sa set B naman, para sa group number 2. Para hindi kayo magpupopyahan. For example, sa examination. So yung parallel form test will exhibit the same characteristics or the same content of that specific test. So the reliability coefficient obtained by 2 comparable sets of measures. O yan. So halimbawa, nagbigay ako ng test for extroversion. So meron ding dapat test of extroversion dun sa set B, pati dun sa set A. So parehas dapat silang nag-base doon sa ating content. Okay? So when we talk about the consistency of this reliability, meron tayong tinatawag na inter-item consistency reliability as well as inter-rater reliability at pati yung split half reliability. Pag sinabi natin inter-item reliability, pag mini-measure ninyo yung extroversion, all of the items, all of the specific items which exhibits the extroversion should describe extroversion. So dapat hindi yan openness to experience, dapat hindi yan yung agreeableness, hindi dapat yan yung neuroticism. Bagkus, dapat lahat yan will describe yung tatawag natin na extroversion. So when a test of the consistency of respondents' responses to all items in a measure as well as the inter-rater reliability, halimbawa, sa isang laban ni Manny Pacquiao yan. Suntukan ngayon si Manny Pacquiao, pati yung kalaban niya. Si Judge A, B, and C, dapat mag-a-agree sila ngayon na dapat ilan ba yung nasuntok ni Pacquiao? Ilan ba yung tumama suntok ni Pacquiao? Yan. So, the consistency of the judgment of several raters on how they see a phenomenon or interpret some responses. Okay, so with the use of psychometric tools na they use a standardized formula, say for example, yung judges na yun, o kaya yung mga rater na yun, should come up with almost the same responses when they judge or when they rate a specific criteria or content. Okay. Pag sinabi naman natin split half, no? So first half as well as the second half, dapat sila almost the same content. So reflects the correlations between two halves of an instrument. Okay. So, reliability yan. Ang pagkakaalam ko po yan. So pag sinabi naman natin validity, the degree to which a measurement method assesses what it was designed to measure. Para saan ba itong mini-measure natin? So likely, halimbawa, mini-measure natin is extraversion. So dapat ang mini-measure talaga natin ay tungkol sa extraversion. O kaya naman, halimbawa, mini-measure natin are symptoms of anxiety. So dapat lahat ng mga mini-measure natin, all of the items including our instrument is all about the anxiety. Anxiety is manifestation. Yan. O kaya yung mga mga symptoms nila. Okay. So these are the types of the tools of validity. Meron tayong piece validity, content validity, criterion, concurrent, convergent, discriminant, predictive as well as construct, and internal validity. Okay. So when we talk about the self-report measure, it is an assessment method such as the questionnaire, the test or interview that asks respondents to describe their feelings, attitudes, or beliefs. Okay. So self-report measure are those tests or examination which will exhibit the characteristics of the test. Na halimbawa, you will try to measure the personality of that individual or the attitude of that individual in a certain context.
O kaya, halimbawa, yung beliefs nila, o kaya yung personality nila. So, self-report measure ang tawag sa kanila. So, meron naman tayong tinatawag na sociometry, pati yung sociogram. Sociometry is a research technique developed by Moreno that graphically and mathematically summarizes patterns of intermember relations. Okay, so halimbawa, you will be a researcher or you will conduct a qualitative research, possibly you will use a sociometrics o kaya naman yung sociogram na tinatawag. So, sino ba dito sa magkakagrupo? Yung madalas nag-uusap. O halimbawa, nagpa-process kayo ng activity. Sino ba dito yung medyo hindi kinakausap ng mga kagrupo niya? Yan. Sino ba dito yung kapag ka nagtanong sa group chat nila, siya yung sinisin lang? Meron ba dito? Yung sinisin lang ng kanilang mga kagrupo. O kaya naman, kapag may tinanong ako sa mga classmate ko, hindi ako pinapansin. So possibly, you will be described as an outlier doon sa ating sociogram. No? So a graphic representation of the patterns of the intermember relations created through sociometry. In most cases, each member of the group is depicted by symbol as a lettered circle or square. And the types of relations among members such as communication links, friendship pairings are depicted with cap lines. So yan, makita ninyo yung mga relationships. Sino ba yung magkakasama lagi dito? Sino ba yung magkakagrupo? Sino ba yung lagi nag-uusap? Yan. Sino ba yung nagka-cluster sa grupo na to? Yan. We also have groupthink. A groupthink is a strong concurrence-seeking tendency that interferes with effective group decision-making, identified with Irving Janes. Let's say, for example, na meron kayong klase, tapos sabi ng mga classmates mo, ayan, tatanong, uy, papasok ka ba? Ayan. Papasok ka ba kayo dun sa group dynamics? Ayan, napatanong ka kayo sa sarili mo. Ako ba talaga yung papasok? O, sino na yung naka-experience dito nung high school sila, in-invite sila ng classmate nila na, papasok ka ba? Ayan yung mga tanong minsan iniisip natin, papasok ba talaga ako? Ganyan. Ngayon, siguro kung napagkasunduan ninyo na kayo talaga ay hindi papasok dahil ang values ninyo ay wala doon sa pagpasok o kaya pagre-recite doon sa inyong klase, so possibly hindi ka papasok. Ay, kung di na tayo pumasok, di naman ituturo yan sa sir. O kaya magpapa-activity lang naman yan sa sir. Sabihin na naman niya sa mga classmates natin kung ano yung activity natin. So based on your values, based on your shared characteristics, this is what we call the group think. No? So nagkakaroon kayo ng interference with the effective group decision. So instead of going to class, so nagkakaroon kayo ng interference doon sa goal ninyo na makatapos ng pag-aaral. Kasi yan, yung mga tanungan na nag-invite sa atin na huwag na tayo pumasok. Ganyan. So case study naman. So a research technique that involves examining in as much as detail as possible the dynamics of single or group or individual. So in a case study, you are likely conduct observation as well as interview, structured interview or semi-structured interview based on your goals or assumptions with the case that you are studying. Okay, let's say for example, ang case study mo is about seaman o kaya yung buhay ng pagiging marino. So what are their characteristics? Bakit kaya sila binansagan ng mga babaero daw? Kaya kapag nasa relasyon daw sila, para hindi sila stick to one. No? So meron tayong tinatawag na case study. So with a case study, it helps the researcher to understand better. So aside from the quantitative results as well as the standardized tool, so case study will also include these research procedures or methods such as the interview and observation as well. We also have a Boilerplate Group, so a naturally occurring group, particularly when compared to an ad hoc group created by a researcher in a laboratory study, such as an audience, board of directors club, or team. So meron naman tayong tinatawag na scapegoat. So individual or group who is unfairly held responsible for a negative event and outcome. Nalugi yung negosyo. Yan. O kaya naman, hindi pumasa yung mga classmate mo kasi hindi mo daw sila pinakopya. Hindi mo sinabi na meron pa ng assignment. Ganon. Sinabihan ka ng mga classmate. Ba't hindi mo sinabi na may assignment? Sinabihan ka pala ni teacher. Yan. Yung pala nakapost pala sa TBL Hub. Ngayon, dahil hindi nakapagpasa lahat ng mga estudyante o ng mga classmate, ikaw mo yung sinisisi. Bakit parang ako yung mali? Nakapost naman sa TBL Hub.
So ikaw yung scapegoat na tinatawag, no? The innocent target of interpersonal hostility. Oh, can you give some examples wherein you are in a context of this being a scapegoat o kaya naman meron kayong nakita na parang siya, ba't siya yung sinisisi? Ba't parang siya yung mali? Ganun. Na during this conflict, halimbawa, sa grupo ninyo, si boss, si boss yung pinaka nagbabalita kung sino yung ganitong teacher, o kaya si boss yung nagbabalita kung sino yung ganyan teacher. Kumbaga, siya, sa Tagalog, siya yung nag-chismis sa kanyang mga, sa kanyang mga workmate kasi, for example. Ngayon, bilang ikaw yung bago, tapos, parang na-chismis ka rin yung boss mo, ganyan. O kaya naman, ikaw yung pinakamatagal na dun sa grupo. So, parang may conflict kayo ni boss, tas ikaw bilang matagal na grupo, bilang kagrupo ni boss mo. Ngayon, nung naglabasan na ng sama ng loob, kasi nagkakachismisan na, tapos parang you are involved with this group na parang toxic na yung relationship na. Just biglang may na-trigger na. Yan, open forum tayo ngayon. Di ba nung high school, usong-uso yung open forum tayo ngayon. Ayan. Tapos meron masisisi at masisisi. Siya yung scapegoat na tinatawag, parang innocent target of this interpersonal conflict or hostility. Can you give some example of this scapegoat na parang siya yung nasisisi? Bakit ako yung mali? Ayan. O kaya, halimbawa, yung sa 7 Sundays, no? Halimbawa, sa 7 Sundays, sino ba yung bida doon? Asawa ni Marian Rivera, si Dingdong Dantes, ganyan. Bawa si Dingdong Dantes, para siya yung nasisi kasi siya daw yung successful, iniwan daw niya yung pamilya niya, and bakit parang kasalanan ko na nagsikap ako sa buhay ko? Yan, meron ba nakaka-relate dito katulad ng kay Dingdong Dantes na parang nag-e-effort nga akong mag-aral na mabuti, tapos ako yung sinisisi niyo. Yan, kasalanan ni Brian Desi, for example. Ano pa yung mga, ano pa yung mga experiences niya? Si Bea Alonso, dun sa niya, yung magkakapatid, sila Bea. Parang ganun din yung konteksto ni Bea, di ba? Si Bobby, let's say for example. Parang bakit sinisisi mo si Bobby? Yan. Si Bobby na naman ang mali. Yan. Kahit naman meron tayong options to get out of the group, no? Parang pwede naman tayo maging katulad ni Bobby. O ba't hindi lang tayo maging katulad ni Bobby? O, siguro meron tayong iba't ibang rason. Ba't ayaw natin maging katulad ni Bobby? O, siguro ayaw natin maging paborito ni nanay. Ayaw natin maging kaingitan tayo ng mga kapatid natin. Siguro kaya ayaw natin, parang tinitingnan natin si Bobby as parang negative outcome ng unhealthy relationships within the group. No? So scapegoat ngayon si Bobby. O, sisihin natin si Bobby ngayon. O kaya si Brian, sisihin natin. O, can you give some example? O kayo, naranasan nyo rin ba yung parang naipit kayo sa grupo? Parang mayroong conflict, tapos biglang, bakit kasali ako? Ba't parang ako yung sinisisi ng mga to? Meron bang kayong, may mga ganung moments ba kayo? So scapegoat ang tawag ba? Okay, so when we talk about the experiment, so it's a research design in which the investigator manipulates at least one variable by randomly assigning participants to 2 or more different conditions and measuring at least one other variable. Ano pagkakaiba ng descriptive method as well as correlational method pati yung experimental method? Sir, alam ko po yung pagkakaiba ng tatlong yan. O ilagay nyo dyan sa sa in-call messages natin. No? Kasi for example, sa descriptive method, no? So you just have to describe the characteristics of the variables you are trying to decipher or you're trying to explain. Let's say, for example, you want to know the frequency of the demographic profile based on its age, gender, nationality. So, dinidescribe mo lang siya. Kaya naman, you are trying to describe the extraversion of these individuals based on the levels that you have. Kasi for example, yung grupo ng 3A ng 3B side, sila yung merong mataas na extraversion. Kaya naman, kung meron man pagiging mabait na test, no? Sila yung mataas at pinakamabait na test. So, kaya naman, you are being described with this descriptive po sa okay, so alam na siguro ng mga students natin. So you are trying to describe these variables. Kapag naman correlational, you're trying to know the relationship between 2 or more variables. No? Kapag naman experiment, you're trying to manipulate one variable to know if it is the cause of the increase or decrease levels of these variables. So yung dependent variable. Okay, yan. Ang mga pinag-uusapan natin.
Meron din tayong dependent variable, pati yung reference group. Pag sinabi natin independent variable, ito yung minamanipulate natin. Those aspects or situation manipulated by the researcher. Ibig sabihin nito, halimbawa, gumawa kayo ng experiment. Gusto natin malaman kung meron bang epekto yung music sa pagiging hostile ng mga estudyante natin. Pag pinakpakinggan ko yan ng K-pop, magiging hostile ba yung mga yan? O kaya naman ba, pagka ba pinapakinggan ko yan ng death metal, o may nakikinig ba dito ng death metal? O kaya naman punk rock, magiging aggressive ba yung mga yan? O kaya naman, kapag ba pinapakinggan ko yan ng hip-hop music, yan, magiging ano ba yan? Magiging hostile ba yung behavior nila o yung responses nila dun sa sa measurement natin o dun sa standardized tool natin. So this is the independent variable, yung intervention ninyo. O kaya yung music na tinatawag. So independent variable dun, yun yung emotion o yung tinatawag natin na tendency yung hostile behavior. Bababa ba? Tataas ba? Hindi natin alam. So yun yung sasagutin ng experiment design. Okay, so reference group. A group or collective that individuals use as a standard or frame of reference when selecting and appraising their abilities, attitudes, or beliefs includes groups that individuals identify with and admire categories of interacting individuals. So in a experiment, let's say for example, you have an intervention, sila yung tinatawag natin na experimental group. Meron din naman tayong tinatawag na tawag dito, yung reference group o kaya naman yung tawag dito, yung group na walang binibigyan ng intervention, tawag doon. Yeah, so yung reference group natin na tinatawag. We also have the correlational study yan. No? Meron tayong relasyon, meron bang relasyon yung optimism sa pagiging extroverted. So gumamit ka ngayon ng dalawang tools or psychometric tools. Mineasure mo ngayon kung ano yung levels ng extroversion o kaya naman levels ng optimism ng mga participant mo ngayon. You want to know if there is a relationship or significant relationship between these two variables. So mangyayari, malaman natin correlation coefficient pamamagitan ng Pearson R. Let's say for example, you run the data. Yung mga 3B psych ba, kapag ba tumataas yung kanilang extroversion, tumataas din ba yung kanilang optimism? O yan. Doon natin malalaman. So kapag positive relationship, ibig sabihin tumataas rin ba yung extroversion, tumataas din yung kanilang optimism. So likely, meron silang significant, positive significant relationship. O kaya naman, habang tumataas yung extroversion, bumababa naman yung optimism. So possible na negative correlation naman yan. O kaya naman, wala namang relasyon itong dalawang to. So limbawa ganun na. So no relationship at all. So yung tinatawag natin na correlation coefficient. Okay. When we talk about the unit analysis, it is the focus of empirical and theoretical interest selected when individuals or objects under study are nested in a series of increasingly inclusive or graded cluster. So, halimbawa, nag-study tayo, no? Meron tayong individual level, meron tayong organizational level. Ayan. Sa motivation naman, okay, within the group, we try to know what are the motivation within the group. Let's say, for example, ang 3B site, talagang maaral talaga yung mga yan. Pag sinabi natin 3B site, talagang nag-aaral talaga mabuti. Gusto talaga nila, naka-record lahat. Pati yung mga module, gusto nila, basahin na talaga agad. Wow, di ba? Pati yung mga reporting, talaga nagawa na po nila lahat yan. Pag tinanong ako ngayon ng boss ko, kamusta naman yung 3B site? Napakababait po ng 3B site. Sabi ko po sa inyo, ma'am. Lahat po ng requirements po nila, pinasa po nila. Lahat po ng mga quizzes, pinagsasagutan na po nila. Ganun po katindi po yung 3B site. So possible that this 3B site has, being motivated by this group dynamics. Wow, being motivated, sir. Hindi ko pa po nasasagutan po yung mga quizzes ninyo, sir. So yun, there is a need. No? Meron tayong mga different perspective to interpret yung motivation natin. Isa na yun, halimbawa, si Abraham Maslow. So sabi ni Abraham Maslow, meron tayong physiological needs, may esteem needs tayo, may security needs tayo, meron tayong actualization needs. Kasi for example, gano'n. And these motivation tend to vary, tend to differ between
groups. No? So, halimbawa kayo, ano ba yung bakit ba kayo nag-aaral mabuti? O kaya, bakit ba kayo umating dito sa klase natin? Okay, can you give some reasons? Sir, ako umattend ako sa klase niyo kasi ayaw ko pong bumagsak. Sir, ako po umattend po ako ng klase po ninyo kasi pagdating ng panahon, gusto ko pong maging psychometrician, gusto ko pong maging psychologist, and I want to have a good grades po. Kaya po pumapasok ko, kaya po nag-recite po ako ngayon sa klase po ninyo. Ano yung mga motivation ninyo? O kaya naman, bakit kayo nagtatrabaho? Yan. Sir, nagtatrabaho po ako para hindi po ako magutom, para yung physiological needs ko po, ma-maintain ko po. O kaya, bakit kayo nakikipagkaibigan? Bakit kayo nakikipag-usap sa mga classmates ninyo? Bakit you tend to have this coherence between within the group? No? Bakit kaya? So, sumasagot pa rin ng correlation at descriptive ng sipag talaga. Ganyan kasi sipag yung mga estudyante natin. No? Yan. Umattend sa class para matapos na yung college. Tapos gusto ko na po talaga matapos po to, sir. Hirap na po ko. Yung data ko po, naghihingalo na po. Pwede pong tapusin nyo na po yan. Para po makahanap na pong trabaho. Tapos makaalis na po dito sa Pilipinas. So, sabi yung hirap na po dito. Yan. Para hindi bumagsak na kaya sa magulang. O, meron tayong iba't ibang motivation. Buy Philippines, sabi nung student natin. So, sir, nag-aaral po akong maging licensed professional para umalis po ng bansang Pilipinas. Wow. Diba? I am studying. Parang sakit naman nun, pinag-aaral tayo ng Makati. Hindi naman sa binibigyan ko kayo ng Hindi naman sa kinokonsensya ko. Siyempre, rin ito parang nag-invest din yung Makati sa atin. No? Now, kung tinanong tayo, bakit gusto mo dito sa UMAC? O sabi mo, sir kasi po, libre po yung tuition fee, di ba? Yung unang-unang natin Saan ba galing yung tuition fee natin? Siyempre sa mga taxpayer. Yan. Sir, gusto ko pong umalis sa Pilipinas. Pag gusto ko maging licensed professional, parang umalis na po ako dito kasi wala pong parang hindi po talaga uunlad dito yung buhay ko. Parang puro corruption na lang po yung magbakasyon na lang po ibang bansa. Halimbawa, pwede naman ganun. Sabi natin, halimbawa, meron tayong motivation halimbawa sa love and intimacy. Gusto ko po talaga mag-aral na mabuti para makita po ng crush ko po na doktor. Na ako po yung future niya. Ako po yung future po niya, ganyan. Sinibot dito yung may mga nagkakagusto sa mga doktor. Ayan. Ganon, halimbawa, napunta kayo sa isang ospital, parang gwapo-gwapo ng doktor, kaya ganda-ganda ng doktor, parang sobrang in love tayo, ganyan. Tapos parang sabi natin, parang infatuation pala. Parang gusto natin na makapagtapos tayo ng pag-aaral, parang halos ka-level ko rin siya, ganon. Para makapagtrabaho, let's say, for example. So these are the motivation that tend to drive us as a group, let's say, for example. No? Hanggang ngayon, may sumasagot pa rin ng descriptive, parang correlational. Ang sisipag talaga ng mga estudyante natin, no? Wow! Sana all talaga, no? Very good talaga mag-3D psych. Pag tinanong ko talaga ng correlation, ayaw na mga parang na-stuck sila sa online class. Gusto nila sumasagot talaga sila. Ganyan kalulupit yung natin, mga estudyante natin. Okay. Saan na ba ako? Yan. So, pag sinabi natin motivation theories, it is subdivided. Wait, hanggang oras pa tayo. Daldal ako ng daldal dito. Hanggang 4:30. Kasi kaya pa naman. So, pag sinabi natin motivation theory, meron tayong tinatawag na content theories at meron din tayong process theories. Pag sinabi natin content theories, these are the theories of Maslow, Herzberg, Alderfer, pati yung kay MacGregor. Pag sinabi naman natin na process theories, ito yung mga equity theory ni Adam, pati naman yung expectancy theory ni Broom, yung yun yung process, pati yung content theories. Okay. Pag sinabi natin content theories, the static and focus on behavior, emphasis on what motivates the individual, concerned with individual needs and goals, responses to internal and external stimuli. Yun yung content theories. Kapag process theories naman, dynamic and focus on the consciousness, no? Rationality, emphasis on the process of motivation, concerned with how motivation occurs, goals and behavior known, and calculate. Okay.
So individuals like you, like me, meron tayong mga emotion. So it is what we call the affect, yung affect na tinatawag. Sino ba yung hindi nakakaramdam dito? Yung kapag sinabihan siya ng masakit, parang ano na lang, poker face na lang. Parang wala siyang nararamdaman. Let's say for example. So possible that we also feel, no? No, meron tayong emosyon na tinatawag. Meron ba dito yung, sana po wala na lang po akong emosyon para hindi na po ako nasasaktan. Mga ganon. Kaya sana po wala na lang po akong emosyon. Yan. So, impossible naman yun, no? Kaya nga tayo nasa field ng psychology kasi meron tayong emotions. We try to comprehend. Bakit ang tao parang nalulungkot? Bakit ang tao nasaya? Bakit ang tao nagagalit, na-frustrate? Yan. So, yun yung isa sa mga pinaprocess natin as sa field ng psychology, no? So, meron ba dito one time parang hiniling nila, sana wala na lang ako emotion? Sana, ano nga ba kanta yun? Yung sabi na ano yun? Yung kanta na ano yun? Wishing all my feeling was gone. Ano yan? May makakanta ba dito? May nakakala ba ng kanta? Sabi no, wishing all my feeling was gone. Ibig sabihin, sobrang nasaktan siguro siya. No? So sabi niya, my shattered dreams and broken heart, one last cry yun, one last cry. Nakalimutan ko kasi. So yung one last cry, let's say for example, siguro paulit-ulit siyang sinasaktan, tapos paulit-ulit siyang nakaramdam ng panluloko or so whatsoever. Ngayon, parang ayaw niya na ngayon makaramdam. Pero tayo ngayon, ayan, alam, may humuhugot pa, Angela na yun, Angela. So dapat alam natin bilang psychology na lahat tayo maka-experience talaga ng emotion, be it negative or positive affect. So they're accompanied by degree of arousal or activation. So group affective to naman. So collective emotional mood of a group. Let's say for example, nagbigay ng assignment sa Sir Dons. Okay, may group assignment tayo ngayon. Meron tayong assignment. Yung iba-iba yung responses natin, parang, ano ba yan? Assignment na naman. Ano ba yan? Papagawa na naman. Di ba may mga ganang tendency minsan yung mga estudyante? Ano ba yan? Kasi mango talaga yung estudyante. Sabi niya, ano ba yan? Di na lang kasi pinost lahat ng assignment, mga ganun. O kaya naman, ay, may time limit pala yung examination namin. Ba naman yan? Siguro meron ganon. Meron tendency minsan yung grupo ng individuals or grupo ng mga estudyante na they have the common tone o yung affect na tawag. No? So it is the collective emotional mood of a group. Kasi for example, sinabi na, okay, lahat kayo makakatanggap ng tres. O 3B site, makatanggap kayo ng tres. Pero wala naman akong binigyan ng tres pa. So, halimbawa, ang group affective tone, magbibigay ka ng tres, sir, bigyan ka nga namin ng uno sa evaluation. Ganyan. So, ngayon, ito yung group affect, halimbawa ng estudyante natin. Kasi sinabihan mo siya, bibigyan mo sila ng tres, O, bibigyan ka rin namin ng uno, sir, para quits-quits lang po tayo. No? Ginawa ng personalan na pala to. No? So, ito tinatawag natin na group affective tone. Okay. So, when we talk about, again, with the behaviorism, it is the theoretical explanation by the way organisms acquire new responses to environmental stimuli. Kasi for example, kung mga bata tayo, pagka narinig natin yung bell, pag narinig natin halimbawa yung bell, ibig sabihin nun, uwian na. Ang ibig sabihin nun, recess na. Okay, pagka nakarinig kayo ng bell. O kaya naman, sa amin naman, yung bahay kasi namin sa Makati, tapat lang siya ng simbahan. So pag nakakarinig ako ng bell, ibig sabihin nun, madaling araw na. Ibig sabihin kailangan ko ng gumising. O kaya halimbawa, nakarinig kayo ng tilaok ng manok. Ano ba sa English ng tilaok? Tilaok ng manok yan. Halimbawa, nakarinig kayo ng tilaok ng manok. Ibig sabihin nun, umaga na. Pero ngayon dito sa probinsya, sa Cavite, kahit hapon o kaya kahit na gabi, may tumitilaok pa rin ng manok. Hindi ko na alam kung anong ibig sabihin ng tilaok ng manok. Siguro gutom yung manok. O kaya naman meron kayong baby, yan. Meron kayong baby. Pag umiyak yung baby, anong tendency natin? Siguro bubuhatin natin, i-headin natin. O kaya, huwag na umiyak baby. O, diba? Nagpa-practice na si sir ng kasi malapit na mga anak yung misis ko. So let's say for example, ganun. So meron tayong environmental response. Anong gagawin ni Sir Donis kapag umiyak yung baby niya? O yan. Diyan, Kenneth. Bigyan ng dede. O yan. Pag umiiyak si baby, no? Ibang baby yung tinatawag ni John Kenneth. Let's say for example. Ayan. O,
umiyak, ganyan. Biglang sabay mo rin iyak, pwedeng ganun. Pwede, o kaya naman ganito, ano pa ba yung mga responses, stimuli responses? Ayan, nakita mo si teacher. Ay, si ma'am na dyan. O yan. Tapos ngayon, bigla kang naghanap ng babasahin. Andiyan si mama. Magligpit na ng bahay kasi pagagalitan. So this is what we call the stimulus response. No? Meron tayong nakita, meron tayong na-sense, meron tayong narinig, meron tayong naamoy. Anong response natin? Halimbawa, meron tayong baby. Sabi ni Veronica, gawa na lang po ng bagong anak. Ano ba naman yun? Papalitan na lang daw yung anak ko. Ganun. So yun nga, halimbawa, ano bang gagawin natin kapag madumi yung bahay? Siguro pagka tayo lang, o kaya naman yung kami lang halimbawa magkakapatid, bahala ka na maglinis dyan, o kaya merong hugasan. Nakita natin yung hugasan, parang wala tayong pakialam sa hugasan. Pero nung dumating si nanay, parang, uy, sino maghuhugas ating dalawa? Sino dito yung ganun? Nagtuturoan sila, sinong maghuhugas? O parehas kayong papaluin, ganun. So yung stimulus na nakita mo si mama, ibig sabihin kapag dumating si mama, papaluin niya ako kasi hindi pa nalinis yung bahay. O yan, okay naman, nagalit ka kasi sabi ko naman kasi sa'yo, ikaw yung maglinis ng ikaw maghugas ng pinggan na gano'n. So meron tayong stimulus response. O yan, nakita mo halimbawa yung ex-boyfriend mo o kaya ex-girlfriend mo. Anong tendency mo ngayon? Siyempre, ayaw mo namang awkward na o meron ba dito matapang yung nakita niyo yung ex-girlfriend niya, ex-boyfriend niya, tapos nagkita pa talaga sila. O sinasadya na makipagkita. Meron bang ganda dito? Halimbawa, gano'n, no? So, iba-iba tayo ng stimulus, saka iba-iba tayo ng responses, no? So, possible that this stimulus response tend to orient us with activities around us. Let's say, for example, it has something to do with, with the safety. Halimbawa, nakita mo yung ex-girlfriend mo, tapos kasama mo yung asawa mo, syempre hindi mo kakausapin yun. Syempre hindi mo babatiin yun. Lalo't kilala niya yung Facebook account ng ex-girlfriend mo, tinitingnan niya. Ito pala yung ganyan O, pag nakita ko sa Makati yan, let's say for example, gano'n. So meron nga yung threat na kapag kinausap mo yan, halimbawa, nag-uusap kami ng misis ko na nakaraan, pinagalitan niya ako kasi parang na-brought up ko yung something na may kinalaman dun sa ex-girlfriend ko. Parang sabi niya, parang di niya ako kinausap. So ito yung response ngayon niya. Because of that unpleasant stimulus. Okay, so it has something to do with the behavioristic perspective. Okay, when we talk about the social exchange theory, an economic model of interpersonal relationships which argues that individuals seek out relationships that offer them many rewards while exacting few costs. Yeah, so for example, si Sir Donis nagtatrabaho tapos nasa bahay din siya. So, hindi na ako gumagastos ngayon ng pamasahe. Minsan naman, hindi na rin ako gumagastos ng pagpa-plancha ko kasi nasa bahay lang naman ako. Okay lang, minsan nga, na-maximize ko yung benefit ng work from home. Okay naman sa mga estudyante naman, sir, parang hindi ko naman na-enjoy yung work from home, tsaka yung pag-aaral ng online class. Kasi nga po, halo-halo po. Nagde-lesson po kayo, tapos nagde-lecture din po si mama. Sino po papakinggan ko ngayon? So, meron tayong ganun minsan, no? So, meron tayong relationships na may offer. Merong ino-offer yung work from home para sa gaya ko nagtatrabaho. Meron ding ino-offer yung pag-aaral ng online class sa gaya ninyo. Kasi, for example, sa flexibility, no? Ng time o kaya naman sa flexibility ng effort. Sir, kaya ko pong mamalengke habang nagtuturo po kayo. Meron ba namamalengke dito habang nagtuturo si sir? Nag-grocery o kaya naglalaro habang nagka-klase tayo. Siguro meron. Nagpa-PUBG habang naglalaro. Kaya nagdo-Dota habang naglalaro. Okay. Uso pa ba Dota ngayon? Dota. Okay. So systems theory, a generalized theoretical approach which assumes that groups are systems, collections of individual units that combine to form integrated and complex whole. So systems theory assumes that individuals like you, like me, is a part of this system. So microsystem may include your family members, your religious group, o kaya naman yung mga classmates ninyo, yung mga groupmates ninyo, yung mga friends ninyo. Sa exosystem naman, magka-classmate kayo. Tapos meron pang school na tinatawag. So, syempre, yung mga ibang mga estudyante, meron ding friends. So, hindi lang naman yan yung kayo lang mag-friends.
So meron tayong tinatawag na health agencies, meron din tayong mass media, meron din tayong community na tinatawag, meron tayong mga barangay, ano ba? Meron tayong mga kapitbahay. Yan. Meron din tayong macro system. Kung sinabi natin macro system, it has something to do with your nationality, so lahat tayo mga Pilipino, ganyan. Yung meron tayong society, culture, political systems, and economic. So from individual levels to microsystem, exosystem, to macro system. So, nung ano ba kayo, nung nag-conduct ba kayo ng research, familiar kayo sa IPO na tinatawag, yung input, process, output. So ito yung madalas na ginagamit natin na design dun sa ano natin sa research natin, no? O dun sa conceptual paradigm natin, minsan nakita natin yung input, process, output. Sa input natin, doon natin makita yung mga variables involved in our study. Oh, can you give some examples? Sir, ako po, nung ano po kami, yan, so conceptual framework, conceptual paradigm. So, halimbawa, ganun nga, nagbigay ng research project si ma'am o kaya si sir. Tapos, ano yung mga variables involved sa ano ninyo, sa study ninyo? Sir, ako po, naalala ko po, meron po kami demographic profile, tapos meron po kami mga personality variables, yun po yung nilagay po namin sa input. Ngayon, yung process, anong gagawin ninyo dyan? Anong tool ang gagamitin natin to interpret the data that we have? So let's say, for example, you want to know the correlation between the group, between the variables involved. O kaya naman, gusto mong gumamit ng mga descriptive statistics gaya ng frequency, cumulative frequency, o kaya yung percentage, cumulative percentage, o kaya you want to know the difference, pwede rin. So t-test kung gagamitin ninyo, kaya analysis of variance, pwede rin naman. So ito yung process na tinatawag natin. Anong gagawin natin sa data na yan? Tapos yung output natin, ano naman kinalaman namin, ano ba nang kinalaman ng resulta na yan sa buhay natin? What are the implication? Okay, anong program ang pwede natin i-propose? Yun yung output natin ngayon. Halimbawa, nalaman natin na hindi na mababa pala yung life satisfaction ng mga estudyante ng mga psychology majors. No? Parang, ay, ba't ganun yung variables, ba't ganun yung resulta? Yeah, so, tinanong natin sarili natin. And then, based on the researches, based on the readings, based on the studies that we have collected from the RRL o kaya naman yung mga nabasa natin, meron sila mga proposed programs o kaya proposed intervention. So, yun yung output natin ngayon. So, output has something to do with the somewhat the implication and the solution for the problem na meron. Kung nakita natin na mababa yung life satisfaction ng mga students, ano pwede natin gawin? So siguro, meron tayong intervention na dapat gawin. So possible, this is included in our output. So this is an example of the input process output conceptual framework or conceptual paradigm that we have in the study. That's for example. Okay. Meron tayong cognitive processes, mental processes that acquire, organize, and integrate information. So cognitive processes include your memory systems that store data and psychological mechanisms that process this information. So basically, this is cognitive process. We also have self-categorization theory, so a conceptual approach developed by Turner and colleagues that explains a range of group behavior, including the development of social identity and intergroup relation. So paano pala nag-grupo-grupo yung mga estudyante? Bakit kaya nagkakaroon ng mga in-group, out-group? Yan. We tend to categorize these individuals, we tend to categorize our groups based on the, which can be explained by self-categorization theory, including the development of social identity and intergroup relations in terms of social cognitive categorization processes. Okay, and the last one, we have the evolutionary psychology, a biological approach to understanding behavior which assumes that recurring patterns of behavior in animals ultimately stem from evolutionary pressures that increase the likelihood of adaptive social actions and extinguish non-adaptive practices. Let's say, for example, sino dito yung mga gusto magkaroon ng jowa na maputi o kaya matangkad, matalino, ganyan. Sino yung mga ganun dito? Sir, ako po, gusto ko po yung medyo morena. Medyo matalino. Yan. Gusto ko po, sir, yung yung may profession po. Gusto ko po yung doktor. Yan. Sir, ako gusto ko po yung
yung macho, ganyan. Gusto ko po yung dancer, para pag malungkot po ako, sasayawan niya po ako. O kaya naman, sir, ako po, gusto ko pong, maging girlfriend o boyfriend, yung magaling kumanta. Para po pag malayo po kami sa isa't isa, kakantahan niya lang po ako, sendan niya po ako ng team song po namin. O, anong team song ninyo, halimbawa? Ano bang team song ng mga mga student natin dito? Ano ba mga team song ng mga bata ngayon? Kasi dati ang team song ng mga nag-a-adonis po, sir. O pwede rin naman, no? Sir, nalulungkot, nalulungkot ako, be, sayawan mo naman ako. Yan. Pang-adonis na sayaw, pwede rin, no? Ano pa ba? So these characteristics that we tend to choose from our partners, that we tend to choose na sino ba magiging friends natin, sino ba yung magiging close natin, sino ba yung magiging katrabaho natin. So evolutionary psychology can explain that these tendencies is based on our evolutionary tendencies. No? So survival of the fittest, so basically you will choose the best characteristics. So pagka magkakaanak kami, let's say for example, gusto ko yung maputi, gusto ko yung matangos yung ilong, gusto ko yung matalino gaya ng daddy niya, kaya gaya ng mami niya. Yan. Gusto ko katulad ng mami niya kasi magaling kumanta. Okay, gusto ko katulad ng daddy niya, medyo mabait yan. Magwapo ba? Hindi mabait yun. So yung evolutionary psychology, no? Okay. So before we end our session this afternoon, for a while, let me call on the names of our students. Loading pa. Now, may 10 minutes pa ako to call the names. Ano to? 3B Psych. Sir, ang tahimik mo naman, sir. Wait, nagbabansin lang si sir. Bangin, nandito ba? Akba. Adto. Present. Si Agoho. Present po, sir. Alberto. Present po, sir. Alino. That's Alino. Bartolome. Wala na si Bartolome. Bernal. Present po. Angkor. Present po. Bulalakaw. Present po. Kalikdan. Present po. Pangtoy. Present, sir. Aves. Para si Chavez. David. Ayan. Ano sa blog siya? Si De Leon. Present po. Del Rosario. Present po. Dalan. Present po. Andito siya. Okay. De Los Reyes. Present po. Tumanon. Present po. Tungaw. Present po. Pinopia. Present, sir. Ada. Present po. Yes, Dalan. Present. Espartines. Present po. Torres. Present po. Galvan. Present po. Pinto. Present po. Signe. Present po. Lopez. President. Andito siya. Wala. Yes, insigne na tawag. Lopez, wala. Magalang. Present po. Marinas. Present po. Contilde. Present po. Morales. Denzel. Wala. Ordas. Present po. Ortega. Present po. Stonal. Maria Ramona, wala. Palma. Present po. Panadera.
Sila si Larissa. Panty. Present po. Area. Jericho. Wala rin. Ricardio. Present po. Kilala. Present po. Nandito si Peria. Okay. Sige. Recognize na Peria. Ramos. Present po. Abuso. Present, sir. Valderrama. Present po. And Norma. Hindi ba si Norma? Wala. Sige, wala. Mag-screenshot lang ako ng ating klase. Paki-open naman yung ating mga camera so I can capture the documentation this afternoon. Wow, ang ganda ng background ni Shane. Anong room yan, Shane? Saan yata? HPSB yata yan, ha? Opo, sir. Sa 6th floor. Na-miss mo na. Sarap mag-room dyan, malamig. Wait lang, tanggalin ko muna yung recording natin.